Welcome Grade 5 sa Araling Panlipunan Pagsasailalim ng Katutubong Populasyon sa Kapangyarihan ng Espanya Pwersa ng Militar at Kristyanisasyon Ikalawang Markahan Module 2 Magandang umaga sa inyong lahat mga bata Muli nagbabalik ang iyong guro sa Araling Panlipunan Grade 5 ako ang iyong lingkod, si Sir Ted. Nagagalak ako na makasama ko kayong muli, na makinig, manood, at makapag-aral para madagdagan ang iyong kalaman tungkol sa kasaysayan ng ating bansang Pilipinas. Ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral sa ikalawang markahan, Module 2 sa ating Araling Palipunan 5. Bagong kaalaman ang aking ibabahagi sa inyo. O oh, makinig mga bata at umpisahan natin ang ating pag-aaral. Sa nakaraang aralin ay nalaman mo ang kahalagahan ng pananampalataya para sa ating mga ninuno. Ito ang isa sa mga kontribusyon nila sa paghubog ng ating kabihasnan sa araling ito ay malalaman mo ang pagkakaiba ng paniniwala ng mga katutubo sa relihiyong pinalaganap ng mga Espanyol matutuklasan mo rin dito ang paraang ginamit ng mga Espanyol sa pananakop ng mga katutubo at sa pagbabago ng buhay ng mga Pilipino nang mapasa ilalim sila sa kapangyarihan ng mga Espanyol. Nasakop ng mga Espanyol ang ating bansa sa pamamagitan ng kanilang ipinakilalang relihiyon at ginamit rin nila ang paraang militar. O mga bata, pag-aralan natin ngayon ang unang aralin. Pwersang militar. Divide And rule. Sa araling ito ay malalaman mo ang paraang divide and rule na ginamit ng mga Espanyol na lalong nagdulot ng kahinaan sa mga Pilipino dahil pinag-aaway sila ng mga kapwa-Pilipino sa ibang pangkat. Mararahas na parusa ang matatanggap sa mga lumaban sa Espanyol at sa kasamaang palad ay pinatay ng kapwa Pilipino ang kanilang mga kasama. O mga bata, tingnan nga at suriin ang larawan. Ano kaya ang ginagawa ng mga tao? Sino-sino ang mga may dalang baril? Ano-anong sandata ang dala ng mga Pilipino sa larawan? Sa tingin ninyo, Sino kaya ang mananalo dito? Maari mong isulat ang iyong sagot sa papel. Ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral. Ang pagdating ng mga Espanyol sa bansa ay naging hudyat sa iba't ibang mga pagbabago sa buhay ng mga katutubong Pilipino. Ito ang naging daan upang sila'y mapasailalim sa kapangyarihan ng mga dayuhang Espanyol. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga dahilan sa pagsasailalim ng mga Pilipino. Ang mga Pilipino ay kulang sa mga armas at sandata sa pakikipaglaban kaya sinamantala ng mga Espanyol ang pananakop sa mga lalawigan. Itinalagang pinuno ng puwersang militar ng Espanya sa Maynila si Martin de Goiti. Sinakop ni Juan de Salcedo ang Timog, Luzon at Bicol. Itinatag ni Miguel Lopez de Legazpi ang pamayanan sa Cebu matapos mabigong ipaglaban ng mga katutubo ang kanilang lugar. Isinuko ni Humabon ang kanilang lugar at tinanggap ang mga Kastila. Sumunod ang iba pang ekspedisyon, naglalayon ding sakupin ang bansa sa paraang puwersa militar kapag hindi ito makukuha sa kasunduan. Nilusob ni Legaspi ang kamay nilaan at napasailalim ito sa mga Espanyol. Nagpatuloy ang kanilang pananako sa mga lalawigan sa Timog at Hilagang Luzon sa pamumuno ni Juan de Salcedo ang kawalan ng pagkakaisa ng mga katutubo ang naging daan upang pahinain ang mga pag-aalsang ginawa ng mga Pilipino kung hindi noon nahimok ang mga katutubo sa pamamagitan ng diplomasya lakas militar ang ginamit nila sinisimbolo ng espada ang kapangyarihan at lakas ng mga Espanyol sa kanilang pananakop. Ang paraang divide and rule na ginamit ng mga Espanyol ay lalong nagdulot ng kahinaan sa mga Pilipino dahil pinag-aaway sila sa kapwa Pilipino sa ibang pangkat. Mararahas na parusa ang matatanggap ng mga lumaban sa Espanyol at sa kasamaang palad ay pinatay ng kapwa Pilipino ang kanilang mga kasama. Natapos na natin ang ating pag-aaral sa ating asignaturang Araling Panlipun. Sana marami kayong natutunan sa araw na ito upang madagdagan ang iyong kaalaman tungkol sa ating kasaysayan. Kaya subukin natin ang talas ng iyong kaisipan at sagutin ang mga natitirang gawain na nakatala sa iyong module. At laging tandaan, mag-ingat kayo lagi. Mahal tayo ng Diyos.